Naalala nyo, anong itsura ng room before? Yes. Course? Yes. 1, 2, 3. Open your eyes. Sana tingin. Ay! Hi, this is Elle and welcome to another makeover. Nandito na naman tayo sa Pangasinan sa bahay ni Mommy and ang makeover natin is itong kwarto ni Lola. So, pangatlong room na to na i-makeover natin dito. Ito yung una. Yan yung pangalawa. Check out nyo. And ngayon, sobrang sakto kasi ang pinunta namin dito sa Pangasinan is actually 87th birthday ni Lola. Nagpa-party si Mommy dito. So, naisip ko, sobrang perfect na ang ayusin natin is yung kwarto naman niya. So, walang idea si Lola na gagawin natin yung room niya. Kinasabot ko sila Mommy, sila Auntie. Sabi ko, umalis kayo ngayon, mamasyal kayo. So, ayan, umalis sila ngayon. Itong maghapon lang, kailangan tapos na kasi darating na rin sila mamayang mga 5 p.m. Anong oras na ngayon? 11 na! Sana matapos natin. So, para ma-achieve natin yun, syempre, kailangan pinaghandaan ko na yung mga plano. Tapos, bago pa kami pumunta dito sa Pangasinan, nag-shopping na ako ng mga decor dito, lahat ng mga kailangan. Tapos, nag-shopping na rin kami ng mga pang-konting paint namin and kung ano-ano. Kaya ngayon, kompleto na lahat yung gamit namin. Ito yung room ni Lola ngayon. Ayan siya. Kompleto na yung furniture niya. Diyan na yung kama, side table, TV table, ganyan. Kaya, ang kailangan lang talaga natin gawin dito is buuhin yung look niya, buuhin yung vibe. And ang goal natin dito is syempre, magustuhan ni Lola. Favorite color niya is red. Favorite na mga image niya is mga flower, floral, ganyan. Kaya yung theme natin dito, very cozy with touches of reds, with touches of mga flowers. Touches lang ba? Tignan natin kung touches lang pa talaga ng flower ang ilalagay ko dito. Pero, halika na, simulan na natin tong makeover na to. So, ang pinaka-major na gagawin natin ngayon dahil nga ilang oras lang yung work natin, wala akong planong magpintura ng mga ibang pader natin, total white na sila. Kaya ang gagawin na lang natin is mag-accent wall tayo dito sa headboard. Ang iniisip ko, angat lang natin ng konti dito sa headboard mula dito pababa. Ipipaint natin siya ng parang, bumili ako ng medyo red. And then, dito sa taas, meron akong gustong gawing DIY na pattern na simple lang. Figure out ko yung pattern para dyan sa wall. Yung pattern, simple lang. Ayan, ganyan lang siya. But, ang problema, kailangan ko sukatin and measure para maayos siya. Hindi naman siya basta kahit mapwesto lang. Kaya kailangan natin sukatin yung pattern. So, na-figure out ko, iti-tape ko na lang yung pattern sa wall. Hopefully, gumana siya. Ito pa lang tayo. Ito pa lang magagawa natin. Tapos, oh well. Ito na yung accent color natin na red. Hindi siya super red. Para siyang deep terracotta na mas bright. I super love it. Ang ganda. Tapos, tatapusin ko na yun. Finally, after hindi ko na alam ilang oras, tapos na natin yung pag-tape. Moment of truth. Magpipintura na tayo ng pattern. Time check, 4:16. 4:16 na. Ito pa rin. Kakatapos lang natin dun sa wall. So, magde-decorate na tayo. Magkakabit na tayo ng mga artwork, ng ilaw, ng curtain, ganyan. Ito yung mga artwork natin. Ito na lang ikakabit natin. Tapos, yun na. Ready na tayo. Para sa reveal. Itong room ni Lola. Finally, tapos na natin yung makeover dito sa kwarto ni Lola. Natapos natin siya. Lumagpas lang tayo ng konti, ng mga 30 minutes, pero ito na, tapos na siya. Kaya, alika na, tour ko na kayo.
pagpasok mo ng door dito sa left, nandito yung closet ni Lola. As in, ano na to? All mirror na closet na to. Wala tayong ginawa dyan kasi maganda na siya. Pero, dito sa nook na to, naglagay tayo ng frame na, ayan, red na artwork na floral. Kasi yun yung theme nito. Makikita nyo, marami tayong red, marami tayong floral. Kaya, gusto ko yung kulay dun sa kabilang side ng room. Meron din dito sa sulok na to. Tapos, dito sa kabilang side ng room, so, itong TV table na to, nandyan na yan, existing na lahat to. Kaya, gusto ko lang magdagdag ng something, dagdag ng element dito. Kaya nagpalagay ako nitong picture ledge, tapos dito dinisplay natin yung mga picture ni Lola, 'di ba? Ang ganda, favorite niya, red color. Tapos ito yung gift ko sa kanya nung 87th birthday niya. Symbolic gift ako eh. So, ayan, mahilig kasi siya sumayaw. So ito yung naisip ko, red. Kaya dinisplay rin natin dito. And ayan, tawag kasi sa kanya ng lahat is nanay. Kaya naglagay rin lang tayo ng ganitong frame sa kanya. Yung something lang na kapag ka nakahiga siya sa kama, makikita niya na maganda, mapapasmile siya. Yan yung goal natin dito. Yung very simple lang. Tapos, ito, ni-streamline lang natin yung TV table niya. Naglagay tayo ng basket dito para lahat ng gamit nandyan na lang. Tapos, itong nandito sa frame na to, ayan, nakita nyo, gawa namin ni Mami. Sabi ko sa kanya, magsimula siya ng kahit ano, nag-drawing siya ng ganun-ganun na 5, tapos tinuloy ko, nilagyan natin ng shading. So, ano to, collaboration namin to ni Mami. Dito sa wall na to, so, originally, yung curtain ni Lola dito, di ba, green, wala na dun sa team natin ng green. Ang team na natin ngayon is red, beige, white, tapos mga floral. Kaya pinalitan natin itong blackout na beige na curtain, tapos may sheer white lang tayo sa gitna para very fresh, malinis tignan. Ideally, alam nyo naman, gusto ko ang mga curtain hanggang sahig. Pero, masyado tayo nagmamadali dito. Ito yung mga ready-made na nabili natin. But visually, actually, okay lang naman siya kasi yung walls light colors din. So, hindi naman siya ganun ka-jarring tignan. Kaya, okay lang siya. And, dito sa corner na to, naglagay tayo ng plant. Dahil, actually, marami dyan. Nandito yung CCTV system nila. May mga wires dyan. So, alam nyo naman, yung mga pang-disguise ng mga bagay-bagay na hindi maganda, halaman. Tapos nakaka-fresh pa, nakakaganda sa room. Ang ganda pa ng contrast niya sa red natin. And ang pinaka-highlight nitong room na to is, alika dito. Tada! Ito, dito naubos yung oras namin kanina sa wall na to. Nagkaroon ako ng idea kasi na magkaroon ng accent wall dito kasi unang-una, alam kong ilang oras lang yung meron tayo. Ayaw ko mag-repaint ng lahat, pero syempre gusto ko pa rin ng something. Gusto ko pa rin ng may bonggang factor dito sa side na to. Kaya ang naisip ko is, itong lower part, dito ko ilalagay yung favorite color ni Lola na red. Pero ang pinili kong red is red earth ang color niya. Para hindi sobrang bright, pero pag tinignan mo red pa rin, para hindi masakit sa mata na red, ganyan. Tapos, ayoko naman siyang ibuo. Gusto ko pa rin ng very fresh nitong feeling na to. Pero ayoko ng plain na white lang yung taas. Kaya, yan yung ginawa natin. 3 hours, 4 hours akong nag-tape at saka si Yusef nagpintura dito sa taas na to. Worth it ba, Yusef? Worth it. Pero very cute lang niya, as in, nagkaroon ng pattern. Tapos ang pinili kong color kasi dyan is yung beige lang, para against sa white. Konti lang yung contrast nila, pero maganda. Alam mo yun, may texture, may interest, pero neutral pa rin. Yun yung goal natin dito eh. Tapos, dito sa side table natin, naglagay lang tayo ng, syempre, pa-plant din para fresh. And, itong frame na to, gawa naman ni Yusef. Nakikita nyo ba yan? Tissue lang yan. Itong background is brown na tissue. Tapos yan, rose na tissue na favorite gawin ni Yusef. Nung hindi pa kami, binigyan niya ako nito. Yes! Talagang may ganung story. So, ayan. Yan yung nilagay natin dito. Tapos, nakikita nyo ba to? Ayan yung lamp na binili natin. Desaksak lang yan. Parang hindi na kailangan mag-wiring. Tapos, ayan. Ganyan lang siya. Left and right, meron tayo niyan. Parang very cozy. No? Nakaka-cozy talaga yung lamp. So, kapag may chance kayo, maglagay lang kayo ng mga ganyan sa wall nyo. Ang dagdag pa sa effect dito sa wall natin. Tapos, syempre, meron tayo ditong artwork na floral din ang nilagay natin. Mas mas muted na floral kasi very bright na lahat ng nagaganap. Red na rin to, ganyan. So gusto ko dito ng mas classy. Kaya, ayan yung pinili natin with the dark wood para terno naman dito sa bed natin. And speaking of bed, syempre classy na yung artwork mo dito. Dito naman tayo sa very cute na bedding natin para kay Lola. Kasi gusto ko actually yung room na to. Yung ma-feel niya talaga na
nakaka-happy pag nandito siya, favorite color niya. Mahilig siya sa bulaklak, lahat ng tignan niya may bulaklak, ganon. Of course, dun sa corner na yon, isang malaking halaman. Dahil yun nga yung goal natin dito, maging fresh tong space natin. Kaya yung mga corner ng room, naglagay tayo ng halaman and ayun, I super love this space. Hopefully, magustuhan ni Lola. First time kong gumamit actually ng ganito kadaming accent na red. Hindi ako ma-red masyado, though ngayon nalalove ko na siya. Pagka gagawa rin kayo, gusto niyo ng mga meron strong colors tulad ng pula, maglagay lang kayo sa mga accent pieces. Tapos meron ako dun sa corner, meron ako dito, meron tayo dyan na nagaganap na red all throughout, pero binalance ko siya by using beige curtains. Tapos yung mga ka-complementary niya, beige din lahat. Pati yung mga ibang accent natin, white lang, beige lang, wood lang, gano'n. So very neutral lang ng iba. And meron din akong ibang mga konting may yellow. Ito may konting green, ganyan. Para hindi naman all red. Yung medyo may layering na nagaganap. Yun yung mga need yung gawin para ma-achieve nyo rin yung mga bright colors, pero very subtle pa rin. Subtle ba siya? Matatawag ko siya subtle? Hindi ko alam. Pero like, sobrang calming pa rin niya, sobrang cool niya. Kaya, ayun, hopefully magustuhan nila. Alika na, tawagin na natin sila para sa surprise. So, eto na, re-reveal na natin sa kanila yung room ni Lola. Ay, Lola, walang kaalam-alam. Anong ano? Eh, hindi nga alam na inayos natin yung kwarto niya. Eto na, alika na. Pasok na tayo sa... Okay. Walang didilat, auntie. Naalala niyo, anong itsura ng room before? Yes. Course. Course? Yes. 1, 2, 3. Open your eyes. Lola, tingin. Ay! Lola, tingin. Dilat na. Dilat na, Lola. Tulad na naman. Dilat na. Surprise! Dilat na. Okay. Okay. Wow. Ganda. Wow. Oh, ito na kwarto. Ay! Ganda lang. Lola, tignan niyo, tignan niyo. Tanong. Ayan, ayan. Nandiyan na naman ako. Alas na wanay. Okay. Ang ganda. Puro mo. Sa'yo ba ito ba? Hindi eh. Hindi. Ang ganda. Tingnan na, ano. Okay! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Amen. Amen! Ayos to, itong Yung apo niyong very beautiful Ay, and talented. Wow. Lala, birthday mo ulit. Happy birthday. Ayun na, tignan ko. Doon ka na na. Yay, ma! Auntie, ano masasabi niyo? Actually, I'm not surprised kasi alam ko naman na maganda talaga ang kalalabasan. Hindi na na-surprise kasi I know in my heart na maganda talaga. Thank you. Thank you, Lola. Ganda talaga. Ano ba? Next, sino naman? Every time. You amazing. Balbalog kung salamat ako. Mm. Ginawa mo ang kwarto. Maraming salamat. Ako po sa ginawa mo sa kwarto. May translator. Happy kayo? Lola, happy? Happy night. Happy. Happy. I am very happy. Yay!